So kini ato ang challenge karon mo ni siya ang kantang YS og T Do It. Challenge Oh, do it challenge na ni. Partner mo. Dayon karon mubunot mo dire para mailhan ninyo og kinsa inyuhang makauban. Hindi may pili lang may Dili pwede para patas ang laban. Ha? Ma'am. Okay, bunot dire una. Yung sabi kanta ka ng bayang magili, ma'am. Ang kantahon ninyo, bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon? Oh, mo na title. Pura Oh. na Ang umulitan ma'am kana lang. Tatay Pisot. Oh, Alimokoy. Oh, Totong Tagsok. Sa to pa, partner na eh. Oh, partner. Naana siya. Tanawa, og kinsa yung partner diha? 1 og 2 na. Kinsa nakabunot sa 1? Oo, ko ma'am. Oh, to. Imuha, Alimokoy. To ma'am. Oh, partner mo ni Tatay Pisot. Kami tutong ni. Totong og Ernesto may partner. Partner ang tarsero kamo. Partner mga utok. Ang moona og kanta Tatay Pisot og si Alimokoy. Ma'am, do it ni siya ma'am. Oh, do it na. Kaya kung siya masayop ma'am, siya rebulitan. Dili og masayop gani si Alimokoy ang inyong partner kamo jung duha ang bulitan nila ni Totong. Among-among na siya. Oh, Among siya maganda ma'am. bakit ngayon ka lang? Pag pili lang ninyong duha og kinsay mo babay ninyo? Ang ako babay, ikay babay pre. Sige, sabi na. Ayok siyo pa kay mabulitan ta ha. Ernesto og Totong, panganda mo diha sa loyo kay kamoy sunod. Nya, paminaw mo silang kanta kay basin masayop sila. Bulitan ninyong duha. Ready? Kuha na ni ma'am. Okay. S og T. Ready? 1, 2, 3, start. Baki ngayon ka lang. Bakit? Baki ngayon. Anya pre. Okay, dolor kami pre. Kanta pre. Okay. Baki Na din baki di ay. Yeah. Baki ngayon ka lang. Baki ngayon kung kailangan aking puo ay mayroon ng laman. Bye. Bye-bye. Anay nalaman ko. Anay. Nadaraing ka. Abo ay ko. Di anay. Mag-inay ako. Ikaw ana, aking yakap-yakap. Aking akap-akap. Ang aking kamay ay mayroon ng hawak. Aking hawak. At hindi kanya. Hindi anya. Hindi kanya. Baki ngayon ka Bakit lang. ngayon ka lang? Dumaing Dumaing apo abuhay ko. Ngunit Ngunit binubukan ang aking aking puo. puo. Ikaw ba'y Ikaw ba nararapaakin? Ikaw ba'y dapat ko nang limuin? Dapat limuin. Baki ngayon ka lang. Sisikan mo yung mga. Nagsigikan mo. Exig balik na. Way human-human na. Giganahan na. Oh, ito. Baki ngayon ka lang dumaing. Dumaing. Yeah, next. Mana ma'am. Wala. Okay, di na. Cut off na ta ma'am. Dili ka muna. Oh. Mana makita ko ma'am. Next, Ernesto and Totong Togsok. Okay, kisay babae ninyo. Mga ating babae. Oh, laki ka Ernesto, ikaw una. Ready? Bakit ngayon? 1, 2, 3. Ay, sige, sige diha. Yeah. Ni katawang baki. Yeah. Ready? 1, 2, 3. Start. Baki ngayon alang.
Kailangan. Ayaw katawin mong kauban para makatarang og litok. Nana ko sir ni mama. Baki. Yung baki yung sir na siya. Di balik. Bakit ngayon Oh, ka lang? yeah. Bakit? Ayaw na, bakit, ha? Kailangan aking puso. Okay. Laman na lang. Ge. Baki ngayon, ge. Serious ah. Serious mode. 1, 2, 3. Itanong ko. Start. Baki ngayon ka lang. Oh. Baki ngayon. Kailangan kung ikaw baki. Aking puso'y Ah. naman. Aking puso'y. Puso'y kita. Apait na, kaduhan. Ilamos. Aking po. Ay, Ah. ano ba? Aking Balik. Aking puoy. Aking po. Aking puoy. Mayroon na. Mayroon ng Laman. laman ng puso. Hoy! Nanobra! Mayroon na ang laman. Laman, rakoto! Laman ra. Oh, babay! Laman. Oh, babay! Ikaw, Ana. Oy, dili, bye! Anay na laman ko! Sanay na laman ko! Ano pa gini? Sige. Sige. Sanay na laman ko. Bye-bye! Anay nalaman ko. Nga baki. Nga baki. Nadarating ka! Yeah. Nga daraing kang bakiya. Di sanay! Oh. Di anay. Nag- Ikay mahimong baki. Naghintay ako! Yeah. Nag-inay ako. Oh. Laki, ikaw sana! Ikaw, Ana. Oh. Ikaw, Ana. Aking yakap! Yeah, Ernesto! Ikay aking Diba sa Ernesto? Ang iyong kamay. Okay, mo do it. Mo kuan sir. Totong. ang iyong kamot. Ang Aking laging hawak. Okay. Oh, sorry, babae nga baki ya. Baki nga baki. Tubag po, Totong. Oh, okay. Balik. Ikaw sana. Yeah. Ikaw, ana, okay. Ikaw. Sige ta, Ernesto. Para matigayon. Ang yakap. Ikaw, Ana. Laging yakap. Oh. Oh, ang iyong kamay. Ang iyong Laging kamay. aking hawak. Ang iyong kamay. Laging aking... Hindi malaki ko partner, ma'am. ang iyong kamay, laging aking hawak. Oh, Hindi naman kawak ipungkol. at hindi ka niyage. Ay, hindi kanya. Ang hindi anya. Oh, baki ngayon. Bakit now? Baki ka. Bakit ka na?